So, ikaw palang kumuha sa phone ko? He opened his hand to me. Give it back to me now. I couldn't help but laugh sarcastically. Talaga? Mas mahalaga pa sa'yo ang walang yamong cellphone kaysa sa nararamdaman ko? Melanie is more important than that. What? Ouch. That hurts. Mas mahalaga sa kanya ang babaeng iyon? Yes, alam ko naman iyon. But damn it, ang sakit pa rin marinig mula sa kanya. What now? Ano bang nararamdaman mo ngayon? He asked. Hindi ko alam kung nililin lang ba ako ng paningin pero parang may ngisi na sumilay sa kanyang labi nang makitang emosyon sa mga mata ko. Ibinaba na nito ang nakalahad na kamay at tiningnan na lang ako ng seryoso. Does it hurt, Jessica? Huwag kang mag-alala. Ganyan talaga ang buhay ko minsan. Hindi patas. Just endure it. Mawawala din naman yan. Hindi ako makapaniwala sa kanyang salitang binitawan. Kung kaya napakuyom na ako ng kamao habang pilit na pinipigilang lumabas ang luha sa mga mata ko. Just endure it? Tao pa ba siya para sabihin sa akin iyon? Ang sakit-sakit na tapos ganun lang ang sasabihin niya? Tom, I hate him. Ganun. Sige, total magkakaanak na rin naman kayo at ng babae mo. Mas mabuti siguro kung maghiwalay na tayo para matapos na ito. Ayoko na, Sandro. Suko na ako sa'yo. Galit na ani ko. I couldn't help it. Pero parang hindi mala ito naapektuhan sa sinabi ko. If that's what you want, I won't stop you. Go, tell your grandfather that you wanted to divorce me. Tell him the truth, that I have a woman I love so much and she's not you. Sabihin mo na rin sa kanya na nabuntis ko ang babaeng iyon. Talaga sasabihin ko? Tingnan na lang natin kung pagkakatuwalaan ka pa ni Lolo. Galit na ani ko at mabilis nang tumalikod habang kuyom ang mga kamao. Go ahead, pero wag na wag mo ko sisihin kapag inataka sa puso ang lolo mo. Napahinto ako sa akmang paglabas. Alam mong matanda na ang lolo mo, tapos idadamay mo pa sa problema mo? Napakahina mo naman yata at kailangan mo pa magdamay ng iba. Kapag ginusto mo sa una, dapat tiisin mo hanggang sa uli. Don't be a coward, Jessica. I closed my eyes for a moment to stop my tears from falling. Pero sadyang ayaw na talaga magpapigil pa ng luha ko at muli na naman itong umagos. Ramdam ko ang panginginig ng nakakuyom kong mga kamao. Kahit parang sasabog na ang puso ko sa sakit, ay pinilit ko pa rin humarap ulit sa kanya at tinignan siya ng diretso sa mata. You wanna play with me? Fine, pagbibigyan kita. Ipapakita ko sa'yo kung paano ako maglaro. Kung marunong ka, pues marunong din ako, Sandro. Maghintay ka lang. I will be your greatest regret someday. Let's just see who the best player is. Kahit hilam ng luha ay ngumisi pa ako bago siya tinalikuran at mas mabilis na lumabas ng kusina. Jessica Sibilia! I heard him calling my name, pero hindi na ako lumingon pa. Malalim na ang gabi para umalis ka pa. Come back here. Mabilis na akong tumakbo palabas ng bahay at sumakay ulit sa kotse ko. Akala ko ihahabulin niya ako sa labas pero hindi. At hinayaan lang ako hanggang sa tuluyan ng nakalabas ang sasakyan ko sa gate. Halos paliparin ko ang sasakyan sa sobrang bilis ng pagmamaneho ko habang patuloy ang pag-iyak. Hindi ko na alam kung saan ako pupunta ng ganitong oras. Hindi naman pwede sa mga kaibigan ko. Masyado ng gabi. Siguradong magtataka ang mga iyon sa akin lalo na't hindi ko mapigilan ang emosyon ko ngayon at paglabas ng luhas sa mga mata ko. Sige, maghintay ka lang, Sandro. Makakalimutan din kita. I wipe my tears. Mas lalo ko pang binilisan ang pagmamaneho. Basta namalayan ko na lang ang sarili ko na nakahinto na sa parking area ng nightclub ni Ivan. Pagkapasok ko sa loob ng club ay maingay na dahil sa malakas na music. May mga nagsasayawan na. Hey man, what's yours? The bartender asked me. Mukhang bago ito dahil ngayon ko lang nakita. Hindi ito yung bartender nung isang gabi. Gusto ko yung pinakamatapang sa lahat. Yung tipong mamamatay ako agad sa isang lagok lang. Okay. Got it, ma'am. Talagang nakuha pa nitong kumindat sa akin bago inumpisa magtimpla ng alak. Napayo ko na lang ako sa dalawa kong palad at umiyak ng umiyak. Nang ilapag na ng bartender ang alak sa harap ko, ay agad ko itong dinampot at diretsyong ininom hanggang sa naubos.
Ramdam ko agad ang pagbigat ng ulo ko at paghilab ng buong katawan ko. Mukhang mata pa nga talaga ang ibinigay sa akin ng bartender. One more, please. Are you sure, ma'am? Are you deaf? Sabi ko isa pa. Oh, okay. No, don't give her. Napalingon ako sa taong sumabat. Yung blonde hair na lalaki nakita ko na may nakangisi pa sa labi. Mabilis itong naupo sa tabi ko pero agad na natigilan nang makita ang luhaan kong mga mata. Hey, are you okay? Why are you crying? Nag-away ba kayo ni Lucas? Inaway ka niya? Imbes na sagutin ang tanong nito, inarapan ko lang ito at muli nang ibinalik ang tingin ko sa bartender. Sige na, bigyan mo pa ulit ako. Sure. The bartender looked at the man beside me na para bang nagtatanong kung pwede na ba akong bigyan ulit ng alak o hindi na. Ako tong customer mo, pero bakit siya tinatanong mo? Tanga ka ba? Sigaw ko. Hindi na ako nakapagpigil dahil sa inis. Sige, bigyan mo na. The blonde hair said. Napatikim na lang ang bartender sa pagmamaldit ako at muli nang nagtimpla. Pero talagang na-disappoint na ako ng tuluyan. Kaya naman kasi maghintay ng alak ay tumayo na ako. Muntik pa ako matumba dahil sa biglang pagkahilo. Buti na lang at mabilis akong nahawakan ni blonde hair. Hey, be careful. Mukhang lasing ka na. Bitiwan mo nga ako. Malakas kong piniksi ang kamay nito kaya napabitaw naman ito sa akin. Mabilis na ako lumapit sa mga taong sumasayaw at sumayaw din kahit medyo nahihilo na. Hanggang sa hindi na ako nakontento. Umakyat na ako sa taas ng dance floor at doon sumayaw sa pinakagitna habang sumisigaw na tila nag-enjoy kahit hindi naman. Sumayaw lang ako ng sumayaw hanggang sa lumakas ang hiyawan sa baba at natalo ang boses ng babae ng mga boses ng lalaki. Namalayan ko na lang na may 3 lalaki na ang nakapalibot sa akin at sinasabayan ako sa pagsayaw. Hi Miss Beautiful, what's your name? Tanong na isa habang umiindak ang balakang. Pero hindi pa ako nakakasagot nang bigla na lang may humila sa mga ito palayo sa akin at sanay niya saan ito umalis. Para ng mga disappoint ang 3 lalaki at napilitang umalis sa tabi ko na tila natakot sa bagong dating na lalaki. Napangiti naman ako na makita ko kung sino ito. Walang iba kung hindi ang may-ari nitong nightclub. Si Ivan, ang lalaking kinagat ng aso kanina. In fairness, buhay pa pala. Oh, hi dear handsome. I'm glad that you're still alive. How's your wounds? Nagamot na ba? Malakas kong tanong habang patuloy sa pagsayaw sa harap nito. Why are you here? Nakakunot ang noon na tanong nito sa akin. Isn't it obvious? Kita mong sumasayaw ako at nagpapakasaya. I rolled my eyes at him. Ipinagpatuloy ko na lang ang pagsayaw at hindi na ito pinansin pa. Tumingin na lang ako sa mga taong nasa baba ng dance floor na mga sumasayaw din. Magpakasaya tayong lahat ngayong gabi. Uminom lang kayo ng gusto nyo. Ako magbabayad. Sagot ko lahat. Let's party! Sagaw ko at itinaas pa ang isa kong kamay bago muling umindak. Napasagaw naman ang mga ito sa akin at mas lalong lumakas ang music sa loob ng club. Pero bigla nila ako napahinto sa pagsasayaw ko nang may biglang humaklit sa bewang ko. Napasingap ako sa pagkabigla dahil muntik na ako matumba pero buti na lang ay mahigpit ang pagkakahawak nito sa bewang ko. Nang tingnan ko kung sino ay si Ivan pa rin ang bumungad sa akin. Ikaw, malaki ang atraso mo sa akin. Pasalamat ka't babae ka ni Lucas. Alam mo bang ang dami kong sugat na natamo kanina dahil sa mga lintik na asong yun ha? He glared at me. Pagak naman ako natawa. So what? As if naman tinuruan ko ang mga aso na kagatin ka. Kung hindi ka ba naman tatanga-tanga sa pag-akyat ng balibakod, na sana hindi ka nakagat. I struggled pero hindi pa rin ito pinakawalan ang bewang ko. Stop dancing. Tinawagan ko na si Lucas. Paparating na iyon. Pwede ba? Hindi siyang ipinta ko dito kaya bitiwan mo ako kung ayaw mong sipain kita. Kahit ikaw pa may-ari nitong club. Ang tapong mo talaga. Paano ka kaya napapaamo ni Lucas? Napataas ang isang kilay ko. Excuse me? I'm not his dog para paamuin niya. Siya ang napapaamo ko. Oh really? Paano naman? Kailangan pa bang itanong yan? Paikot ng mata kong sagot. Halata naman na mukhang pera ang lalaki iyon. Tapalan mo lang ng pera sa mukha, siguradong susunod na sa lahat na ipag-uutos mo. Oh, I didn't know that. He chuckled. Kasi nga tatanga-tanga ka. Tauhan mo pero hindi mo alam na mukhang pera. Pakawalan mo na nga ako. Ayoko nga. Sabi nang pakawalan mo ako, sumasayaw pa ako. Parang umiikot na lalo ang paningin ko lalo dahil nagpupumiglas. No, I won't let you go.
Isa. I counted. 2. He smirked. Abat, walang hiyang lalaking ito. Talagang napakakulit. Nahihilo tuloy ako. Ganun. Pwes, hetong bagay sa'yo. Mabilis kong kinuha ang isang braso nito at agad na kinagat. Nanlaki ang mga mata ni Ivan. Holy shit! Mabilis nitong hinablot ang kamay na hawak ko at parang hindi makapaniwala ang muka nang makita ang bakas ng ngipin ko. You! He pointed at me. You brat! Pero inirapan ko lang ito at muli na akong sumayaw. Ngumiti na rin ako ulit sa mga taong sumasayaw sa baba. Napapilit pa ako sa ulo ko nang makaramdam na naman ng pagkahilo. Parang habang tumatagal ay mas lalo lumalala ang pagkahilo ko. Pansin ko rin na ako na lang pala mag-isa ang sumasayaw sa taas ng dance floor maliban kay Ivan. Pero hindi pa ako nakakaisang minuto sa pagsasayaw nang may isang bisig na naman ang pumulupot sa bawang ko. At hinila ko papalapit sa kanya. Dahilan para umikot bigla ang mundo ko at parang biglang hinalungkat ang bituka ko. Kaya naman pagharap ko sa lalaking humila sa bewang ko ay hindi ko na napigilan ang sarili ko at kumawala na ang lahat ng kinain ko. Naisuka ko na lahat papunta sa balikat nito. Bumuka sara ang bibig ni Ivan dahil sa gulat. Jaska! I giggled. See? Ang kulit mo eh. Hinawakan ko pa ang dulo ng t-shirt nito at ipinunas sa aking bibig. Pero nang tumayo na ako ng tuwid ay hinawakan naman ni Ivan na magkabila kong balikat at tiningnan ako ng seryoso. Ikaw? Nakakarami ka na sa akin, alam mo ba yun? Mahina pero puno ng diin itong sabi at malakas na pinisil ang balikat ko. Dahilan para mapangiwi ako ng konti. Pasalamat ka talaga babae ka ni Lucas dahil kung hindi ano? Sabay kaming napalingon sa nagsalita at bigla na lang ako napangiti at parang nabuhayan nang makita kong sino. Tiff! I ran to him. Pagkalapit ko ay mabilis akong tumalon dito. Buti na lang ay agad itong nakabalanse bago pa kami matumba. At naging mabilis naman ang kamay nito dahil agad akong nasalo sa aking pang-upo. Hey! He lops. Are you that excited to see me? I pouted. Maybe yes? Pero pwede nang hindi. I laughed awkwardly and he smiled. Pero agad na nawala ang ngiti nang magsalita ang iritadong si Ivan. Lucas, yung babae mo nakakarami na sa akin ha? Baka agawin ko yan sa'yo kapag ako ang nainis. Gago, subukan mo lang. Lucas glared to his boss. Mahina ko namang hinampas ang braso nito. Hoy, ginagago mo naman ang boss mo. Baka mamaya niyan tanggalin ka na sa trabaho mo. Mahina kong bulong dito. Boss, may ass. Lucas murmured. Nang umalis si Ivan sa taas ng dance floor ay kami na lang dalawa ang natira. So? Lucas hugged my waist. What do you want to do? Napakalaki na ng kanyang ngiti na abot hanggang mata. Oo nga pala, munti ko nang makalimutan na kailangan ko pala ng matutulugan ngayong gabi. Ayokong umuwi sa bahay namin ni Sandro at baka kung ano pa magawa ko sa sarili ko dahil sa sama ng loob. Gusto ko pa sanang sumayo at magsaya, kaya lang nahihilo na ako. Pwede mo na ba akong iuwi sa bahay? Lucas nodded with a smile. Sure, just tell me the address. Ihatid na kita sa inyo. Bigla na lang ako nitong binuhat. Agad naman akong napailing. No, it's not what I mean. Napakagatlabi ako at iniyapos ang isang braso sa kanyang leeg. Ano kasi? Pwede bang makitulog muna ako sa bahay mo kahit ngayong gabi lang? Hindi kasi ako pwedeng umuwi sa amin eh. I bit my lower lip again. Parang bigla namang lumiwanag ang kanyang mukha sa sinabi ko. Sure baby, my door is always open for you. Kahit saan ka pa tumira habang buhay, walang problema. Mas gusto ko nga yun eh. And his lips widened. Let's go home, then. Naghilo na ako eh. Napagod na rin ako sa kakasayaw. Sinandal ko na ang ulo ko sa kanyang malapad na dibdib. Binuhat na niya ako pababa ng dance floor at idiniretso palabas ng maingay na club. I can't drive pala. Baka maaksidente tayo. Marunong ka bang magbaneho? Inaanto kong tanong nang malapit na kami sa kotse ko. Parang habang tumatagal ay lumalala din ang epekto ng alak sa katawan ko. Ang tapang pala talaga noon. Buti na lang isang glass lang ang nainom ko. No problem, my lady. Of course, I can drive. Don't worry, akong bahala sa'yo. He even kissed my cheek and winked at me after.
Napangiti naman ako at parang nakahinga ng maluwag nang ipasok na niya ako sa loob ng sasakyan. Mabuti na ito kaysa umuwi kay Sandro na iyon na puro pasakit na lang ang binibigay sa akin. Paniguradong iiyak lang ako kapag sa kanya ako uuwi ngayong gabi. Baka iwanan niya pa ako dahil alam na niyang buntis ang babae niya. Bahala na, basta hindi ako uuwi sa kanya ngayong gabi. Tahimik lang ako sa biyahe habang nakapikit at nagpapanggap na nakatulog na. Ngayon ay tahimik na ang paligid ko at parang muling bumalik ulit sa dibdib ko ang sakit na dulot ni Sandro at ng Melanie na iyon. Kaya naman para hindi mahalatang umiiyak ako ay nagpanggap na lang akong tulog habang nakaupo sa loob ng sakyan at nakatagilid ang ulo. Pero kahit nakapikit ako ay ramdam ko pa rin ang bagal ng takbo ng sakyan na para nalang pagong sa sobrang hina. Hindi ko alam kung hindi lang ba marunong itong si Lucas magmaneho ng kotse o sadyang iniingatan niya lang na magising ako. Pero kung ganun nga, tunay siyang gentleman kahit na may pagkamanyakis kung minsan. Makalipas ang halos 2 oras na biyahe ay nang sa wakas huminto na rin ang sakyan at namatay na ang makina nito. Hanggang sa narinig ko na ang pagbukas-sara ng pinto at pagbukas din ng pinto sa pwesto ko. Basta namalayan ko na lang ang paglutang ko dahil sa pagbuhat sa akin ng mga matipunong bisig. Ilang sandali pa inaramdaman ko na ang paghiga ko sa malambot na kama. Pinanatili kong nakapikit ang mga mata ko hanggang sa makalipas ang ilang sandali ay naramdaman ko na lang ang pagdampi ng malamig na bagay sa talampakan ko. Kunwari ay naalimpungatan ako at marahas na nagmulat ng mata. Si Lucas ang nakita ko sa may paanan ko habang hawak ang paa ko at pinupunasan ng basang tawel. "What are you doing?" I asked. "Pinupunasan ng paa mo para makatulog ka ng mahimbing?" "Oo nga pala. Wala nga pa rin pala akong suot na stiletto mula pa kanina. So malamang madumi ang talampakan ko kaya niya pinupunasan." "Sus, ang sabihin mo ay ayaw mo lang talagang madumihan itong king size bed mo. Kaya mo pinupunasan ang paa ko." I look around. In fairness, ang dami na palang pinagbago ng loob ng kanyang bahay. Gumanda na at nagmukhang luxury room. May king size bed na at nakalatag na carpet sa sahig. May mga kortina na rin na nakasabit sa may bintana at pinto. Ang bilis lang samantalang kani-kanina lang ay wala pa ang mga ito. Isipin mo nang gusto mo isipin. Basta ang gusto ko lang, maging komportable ka sa pagtulog mo. Oh, what a gentleman. But I think, may hirapan akong matulog ngayong gabi. Ang bigat kasi ng ulo ko at parang kumikurot pa habang tumatagal. Ang tapang pala talaga ng walang hiyang alak na yun. Samantalang konti lang naman ang nainom ko. Sino ba kasi may sabi sa'yo na uminom ka ng alak? Hindi mo naman pala kaya. Talagang napailing-iling pa ito sa akin. I frowned. Teka nga lang, sinasermonan mo ba ako? Nope. You want a massage? Napangiti ako. Sige, mas mabuti nga sigurong imasahe mo na lang ako. Okay, give me a second. Tumayo na si Lucas at itinabi na sa ibabaw ng bamboo table ang maliit na planggana ng may tubig na ginamit sa pagpuna sa paa ko. You want coffee? Para mabawasan ang pagkalasing mo. No thanks. Mas gusto ko nalang matulog. Ang mas mabuti pa, itabihan mo na lang ako dito. Mas gusto ko kasi ng may kayakap. Lucas' lips widened. Kasi bilis ng kidlat na agad itong nakalapit sa akin. Pagkahiga sa tabi ko ay marahan itong inangat ang ulo ko at pinaunan sa kanyang matipunong braso. Bakit ka nga pala nagpakalasing na naman? Are you broke again? He asked me and started massaging my head. Dahil na naman ba sa boyfriend mo? Ano nga ulit ang pangalan noon? Nabanggit mo sa akin yun eh. Sandugo? Mukha mo sandugo. Hindi ko mapigilan ang mapairap. His name is Sandro. And he's an asshole. Oh, Sandro ha? Napatangu-tangu pa ito. Ano kaya kung iharap mo siya sa akin at nang makilala ko? May eyebrows raised. Para ano? Para masuntok ko dahil sinasaktan ka niya. Yabang mo. Di pwede yun, no? Kung ganoon, aagawin na lang kita sa kanya. Wala pala siyang kwenta eh. Magsisisi din yun dahil pinakawalan niya isang tulad mo. But still, thanks to him dahil nakilala kita. Hindi ko na pinansin ang kanyang sinabi. Yumakap na ako sa malambot na unan at tumagilid na nang higa paharap sa kanya. Alam mo, mas mabuting wag mo na lang alamin ang problema ko. Gusto ko pasahin mo lang ako kapag magkasama tayo. Ipalimot mo sa akin ang problema ko.
I can pay you kahit magkano pa. Sandaling napatitig sa akin si Lucas na para bang binabasang emosyon sa mata ko. Pero kalaunan ay agad din itong ngumiti. Okay, I got it. Napangiti naman ako, tinaplos ang kanyang gwapong mukha. Yun ang gusto ko sa'yo. Ang dali mong kausap lalo na kapag pera ng usapan. Hey love, kasi alam kong marami kang pera at kayang-kaya mo kong bayaran kahit magkano pa. Mahina pa nitong pinitik ang dulo ng ilong ko na siyang ikinasimangot ko. And you're too cute para tumangga sa alok mo. Ay, mukhang pera ka lang talaga. Kinurot ko naman ang kanyang pisnga at pinanggigilan and he just smiled at me. Para sa'yo, handa ako magmukhang pera. Nagkibit-balikat lang ako at pumikit na dahil parang nakakaramdam na rin ako ng antok. Pero wala pang 2 minuto kung nakapikit nang maramdaman ko na ang pagpaula ng munting halik sa mukha ko hanggang napunta pababa sa aking leeg. Medyo nakiliti naman ako kaya muli ako napamulat ng mata. Bumungad sa akin si Lucas. Hey, stop! I pushed him. Napatigil naman siya at napatingin sa akin. Why? Ayaw mo? Wala ako sa mood kaya sana huwag ka makulit. He sighed. Okay. Parang napilitan pa itong bumalik sa pagkakahiga pero agad ding niyakap ang isang braso sa tiyan ko. Sleep then. Muli na akong pumikit at sumiksik sa kanyang katawan. Pero hindi pa ako tuluyan nakakatulog nang maramdaman ko ang marahaniyang pag-angat sa ulo ko na nakaunan sa kanyang braso at maingat na inilipat sa malambot na unan. Pati ang kamay kong nakayakap sa kanya ay inalis. Napasimangot naman ako at marahanan nagmulat. He takes off his shirt. Teka, bakit ka naguhubad? Sabi ng ayoko, di ba? Nakasimangot kong reklamo. He looked at me. Tumaas ang kilay saglit bago napatawa. Naguhubad lang ng damit, ayaw mo na agad? Katawan ko to ha? Nainitan lang ako kaya ako naguhubad. Nakalimutan ko kasi bumili ng aircon kanina. I mean, electric fan pala. Teka, ano bang iniisip mo ha? Para naman akong napahiya. Hindi na ako sumagot pa at muli nang pumikit. Hanggang sa naramdaman ko ulit ang kanyang paghiga sa tabi ko. Muli niyang kinuha ang braso ko at pinayakap sa kanyang dibdib. Sakto naman na napunta ang kamay ko sa kanyang nipple kaya napangiti ako at pinaglaruan ito sa pamamagitan ng mahinang pagpisil-pisil gamit ang aking kamay. Rinig ko naman ang kanyang pagtikim pero hinayaan lang ako. Ang cute nito. Pagbungislis ko habang nakapikit pa rin at patuloy ang pagbisil. Ang sarap lang hawakan. Huwag mong pakialaman yung nipple ko. Baka tumigas pa yan pati yung nipple ko sa baba. Automatikong napamulat ang mga mata ko sa narinig at napatingala sa kanya. Talaga? May nipple ka pa sa baba? He nodded with a smile. Gusto mong hawakan? Sige, pahawak ako. Bigla naman ako na-excite. Baka pinanganak siyang kakaiba kaya may nipple siya sa baba. Katulad na lang ng napanood ko dati na maraming nipple sa katawan. Akin ang kamay mo. I gave him my right hand. Pagkakuha niya sa kamay ko ay diretso niya ito ipinasok sa loob ng kanyang suot na shorts. At ganoon na lang ang paglaki ng mata ko nang masakal ng kamay ko ang kanyang alaga na nakatayo pa. Talaga namang kasing tigas ng bakal. Hanggang sa narinig ko na ang kanyang nakakalokong paghalakhak nang makita ang reaksyon ko. Kago, manya ka. Mabilis ko nang inalis ang kamay ko sa loob ng kanyang short at hinampas siya sa dibdib. Nakakainis ka talaga. And he laughed again. Kaya nga tinatanong kita kung gusto mong hawakan. Sabi mo naman oo. Tapos ngayong nahawakan mo na magagalit ka. Gusto mo pa yatang tikman eh. What? Gustong tikman? I can't help but laugh sarcastically. Baka gusto mong kagatin ko yan at nang maputol. Sure, handa naman ito magpakagat sa'yo. Hindi ko inaasahan ang kanyang biglang pagtihaya. Go baby, bite it as long as you want. Hindi ko papalag. This pervert. Akala siguro na lalaking ito ay madali akong landiin. Matulog ka na nga lang. Malandi ka. As if naman hindi ko alam na patibong mo lang iyan. Pero sorry ka na lang dahil hindi ako uto-uto tulad ng inaasahan mo. Nawala ang kanyang ngisi sa sinabi ko. Ako naman ang napangisi at tinalikuran na siya. Yumakap na lang ako sa puting unan at muli nang pumikit para matulog na. Natahimik naman si Lucas. Hindi na ito nangulit pa sa akin o gumalaw sa likuran ko. Hindi ko tuloy mapigilan ang magtaka. Binaliwala ko na lang ito at pinilit na lang makatulog. Pero talagang tuluyan ang nawala ang antok ko.
Hindi na ako makatulog pa kahit anong pilit ko. Kaya naman kaysa pilitin ang sarili ko ay muli na ako nagmulat at muling humarap kay Lucas. Pero pagharap ko ay hindi ko inaasahan na nakapikit na ang mga mata nito habang nakatihaya ng higa. Mukhang tulog na nga talaga. Ang bilis naman. Hoy, Tiff. Mahina ko siyang siniko sa pagbabaka sakaling gising pa. Pero napasimangot na lang ako nang mahina itong humilik. Tom, tulog na nga. At dahil hindi na talaga ako makatulog ay naisipan ko na lang na pagmasdan ang kanyang muka. In fairness, mas lalo siyang gumugwapo lalo pag nakapikit. Lucas? I called his name. Lucas? Kiri? Pero wala pa rin ako nakuhang sagot mula sa kanya. Maliban sa kanyang munting paghilik. Kaya naman napangiti na ako at maingat na pumatong sa ibabaw niya para mapagmasdan lalo ang kanyang gwapong muka. Marahan kong pinalanda sa kanyang makapal na kilay ang aking hintuturo. I like your eyebrows. Bumaba naman papunta sa bridge ng kanyang matangos na ilong. I like your pointed nose. Hanggang sa bumaba sa kanyang malambot na labi. And I love your kissable lips. Napangiti na ako at mahinang napabungis-ngis. Hanggang sa namalayan ko na lang ang unti-unti kong paglapit sa kanya at tuluyang idinampi ang aking labi sa kanya. Pero ganoon na lang ang gulat ko na bigla na lang niyang sinakop ang labi ko at kasimbilis ng hangin na pinagpalit ang pwesto naming dalawa. Kaya bali ako nang nasa ilalim at siya naman ang nasa ibabaw ko. I was shocked. Shit, he's still awake. Akala ko tulog na ang bokong na ito. Nagtutulog-tulugan lang pala. Malakas ko siyang itinulak sa dibdib na ikinabitaw naman ito ng paghalik sa labi ko pero gayon pa man ay nanatili pa rin sa ibabaw ko. His smirk. Hindi ko alam na mapagsamantala ka pala sa taong tulog na. Napatikim naman ako at umiwas ng tingin. Aba, malay ko ba na nagtutulog-tulugan ka lang pala? Tila ako napahiya. Ay, kung bakit ko naman kasi siya hinalikan. So, paano ba yan? Ginising mo na ng tuluyan ang buong sistema ko. A dangerous grin appeared on his lips. Napalunok na lang ulit ako nang ilapit niya sa akin ang kanyang muka at bumulong sa puno ng tenga ko. Lahat ng nasa katawan ko ay tumindig na. Paano mo ito mapapaa mo? Hindi ko alam. Halos pabulong ko sagot na tila nawala ng boses. Hindi ko alam pero parang bigla ako nakaramdam ng awkward sa pagitan naming dalawa. He cupped my face. Marahanan niyang pinaharap ulit ang mukha ko sa kanya dahilan para magtama ang aming mga mata. Pansin kong pagtaas baba ng kanyang Adam's apple habang nakatitig sa mga mata ko. Para naman ako napaso sa kanyang tingin at tuluyan ng umurong ang dila. Hindi na nakapagsalita pa at napalunok na lang habang hinihintay ang kanyang susunod na gagawin. Should I apologize in advance for what I'm about to do? He whispered, staring into my eyes. I swallowed. How much do you want for this night? Please, name your price. Nang marinig niya sagot ko ay muling sumilay ang ngiti sa kanyang labi. He looked down at my lips and swallowed again. It's free. Wala kang babayaran kahit piso. Sabay pa kaming napangiti bago mabilis na sinalubong ang labi ng isa't isa. He kisses me harder. God, Tom, I want you so bad. Jessica, baby. He murmurs breathlessly in my mouth. Basta namalayan ko na lang na pareho na kaming walang saplot sa kama at marahan na siyang gumagalaw sa ibabaw ko. Matapos nga ang mainit na tagpo sa pagitan namin, ay nakatulog na kami nang magkayakap sa ilalim ng puting kumot. Nagising ako nang naramdaman ang nakakakiliting paghalik sa mukha ko. Pagmulat ko ng mga mata ko ay bumungad sa akin ang gwapong mukha ni Lucas na may nakatali pang red scarf sa ulo. Good morning. He greeted me with a big smile on his lips. Pero dahil inaantok pa ako ay muli akong pumikit at yumakap sa unan. What do you want for breakfast? Malambing niyang tanong sa akin at marahan pang hinawi-hawi ang buhok na kumalat sa mukha ko. Okay lang kahit ano. Inaantok kong sagot. Fried rice with bacon? Milk? Coffee? Bread? Fried egg? Or what? Just tell me please. Hindi ko alam kung anong gusto mo kaya tinatanong kita. Caramel with milk and toasted bread without sugar. I don't like sweets. Okay. May gusto ka pa bang iba? I shook my head without opening my eyes. No. I heard him sigh.
Saglit pa nitong hinaplos ang buhok ko bago umalis sa kama. Pinilit ko namang makatulog dahil inaantok pa ako. Pero talagang nagising na ng tuluyan ang diwa ko at hindi na makabalik pa ulit sa malalim na pagkakatulog. Lalo na makaramdam ng init sa ilalim ng makapal na kumot. Ramdam ko na ang panlalagkit ng katawan ko dahil sa pawis. Napakainit na sa loob ng bahay dahil mukhang maliwanag na ang sikat ng araw sa labas. At ang masama pa ay walang aircon o kahit electric fan man lang. Napilitan na akong bumangon at pupungas-pungas na bumaba ng kama habang yakap-yakap ang kumot para takpan ang walang saplot kong katawan. "Where's the bathroom?" Tanong ko. Nakamulat lang ng konti ang mga mata ko. "Yung pinto na nasa right side mo. Pumasok ka at dadalhin ka na niyan sa loob ng bathroom." Lucas replied. Nakatalikod ito na tila may ginagawa. Mukhang nagtitimpla ng kape. Nang makita ang pinto na kanyang tinutukoy ay agad ako lumapit dito at binuksan ito. Pagkapasok ko sa loob ay medyo nagulat ako nang bumungad sa akin ng isang toilet bowl, 2 timba na puno ng tubig at may tabo pa. May gripo din na tumutulo pa ng konti ang tubig kahit nakapatay naman. Hindi rin nakatiles ang sahig. Tamang semento lang pero malinis naman. Pero napakaliit lang talaga ng space sa loob.